Week 28, Day 2, ang mga bagay na nagsisimula sa titik Q. Kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag mong kalimutan i-click ang subscribe at ang bell button at maaari mo din itong ibahagi sa iba. Magandang umaga mga bata! Handa na ba kayo ngayon sa ating panibagong aralin? Ano nga? Okay, dahil handa ka na, bago tayo magsimula sa ating aralin para sa araw na ito, ay kinakailangan natin ng gabay ng ating Panginoon. Kaya ngayon, ay samahan mo ko upang tanggapin ang ating basbas galing sa itaas, galing kay Jesus. Okay ba? Okay, simulan na natin magdasal at manalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, marami pong salamat sa mga biyayang ipinagkaloob mo sa amin sa araw-araw. Gabayan mo po kami sa aming pag-aaral at sa bawat gawaing aming gagawain. Hilumin mo nawa ang sakit na lumalaganap ngayon sa buong mundo at panatilihin mo kaming ligtas sa kahapahamakan. Hinihiling po namin ito sa ngalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ngayon naman mga bata, ay tapos na tayong manalangin. Samahan mo naman ako ngayon na magpalakas ng katawan. Gusto kasi ni teacher na maging malusog ka at malakas ang iyong katawan araw-araw. So, kailangan nating, unatin na naman ang ating katawan. Palakasin natin. Unatin natin. Kaya ngayon, ikaw ay tumayo at samahan mo ko sa aking pagsasayaw. Handa ka na ba? Dali na. Ipakita mo nga sa akin na ikaw ay handa na. At tumayo ka na maayos at ihanda ang iyong sarili sa ating bagong sayaw sa araw na ito. Ngayon naman mga bata, ay ihanda natin ang ating sarili sa ating panibagong aralin sa araw na ito. Pero syempre, bago tayo magsimula sa ating aralin, ay gawin natin ang ating daily routine. Handa ka na bang gawin ito? Kung ikaw ay handa na, simulan na natin. Mga bata, tayo naman ngayon ay magbilang ng 1 hanggang 100. Handa ka na ba? Mahusay. Simulan natin.
bib, bib, bib. B, ib, bib. Ikaw nga. B, ib, bib. Ikaw nga. Sib, sib, sib. F, ib, fib. Ikaw nga. F, ib, fib. Ikaw nga. Rib, rib, rib. R, ib, rib. Ikaw nga. R, ib, rib. Ikaw nga. Edwards family. Id, id, id. Bid, bid, bid. B, id, bid. Ikaw nga. B, id, bid. Ikaw nga. Did, did, did. D, id, did. Ikaw nga. D, id, did. Ikaw nga. Hid, hid, hid. H, id, hid. Ikaw nga. H, id, hid. Ikaw nga. Kid, kid, kid. K, id, kid. Ikaw nga. K, id, kid. Ikaw nga. Lid, lid, lid. L, id, lid. Ikaw nga. L, id, lid. Ikaw nga. Read, read, read. R, id, read. Ikaw nga. R, id, read. Ikaw nga. Edwards family. Ig, ig, ig. Big, big, big. B, ig, big. Ikaw nga. B, ig, big. Ikaw nga. Dig, dig, dig. D, ig, dig. Ikaw nga.
ig, dig. Ikaw nga? Gig, gig, gig. G, ig, gig. Ikaw nga? G, ig, gig. Ikaw nga? Jig, jig, jig. J, ig, jig. Ikaw nga? J, ig, jig. Ikaw nga? Pig, pig, pig. P, ig, pig. Ikaw nga? P, ig, pig. Ikaw nga? Rig, rig, rig. R, ig, rig. Ikaw nga? R, ig, rig. Ikaw nga? Wig, wig, wig. W, ig, wig. Ikaw nga? W, ig, wig. Ikaw nga? Alam kong namimiss mo na ito. 3 bituin para sa iyo. Sana nagustuhan mo. At natutunan mo. Tama ba? So kapag ikaw ay nakinig at inunawa ang ating aralin, madali mo lamang matututunan ang ating mga aralin. Ang lagi kong iisipin at sasabihin ay laging kaya ko itong gawin. Okay? So dahil dyan mga bata, ako ay magpapaalam na sa inyo. Magandang ay uuwi na, bukas na ulit ay magkikita. Paalam na sa'yo, paalam na sa'yo, paalam na sa'yo, paalam na sa'yo. Paalam na mga bata, bukas tayo ay magkikita muli. Paalam na! Wow.